Naglalagay ako sa mga rin. Nagpapanik ako. Kaya ba kasi Naintindihan kita. Ayaw mong makita ng ibang natingin ka. huwag ka naman sa libang. Tapi gak puro juga kan pakuyaw gitu aja kilaing. Kilaing buat puro juga pakuyaw. Parang amat kita ka. Dahil, mag-jodoy ka lang model sa kuan ba, pandisal. Sige, bye, log out, and God bless you.